Piwisan. Dito kami sa may ano, parang lagoon niya. Yun. Wala. Saan? Sa piwisan. Ayan, ganda. Ayan. Woohoo. Ito yung mamangking ko, gwapo. Kailangan dito. Ito yung mas gwapo ako. Yung dagat Ito, nag-anak, busang tapi ka. Ride. Dito yung ano, ito na, yung cove ng fan. Cove ng Abagatan dates. Diba? Ready na yung gabi Dito na ako matutulog. Ano? Tapos lang ng kwan, bagyong, kaya medyo madumi po yung buhangin. Dito sa kwan. Bantay dito sa beach dito. Pero, ayan. Ayan o. Yung pamangkin ko na bantay dito sa beach na to. Pero mas gwapo pa rin ako Pag pumunta kayo dito, makita nyo itong pamangkin ko dito sa saan. Nagbantay dito. Magandaan yun Wala ng Junis. Yung mga katid sila ang tao. Dito lang ako mga tulog. Titent lang ako. Titent lang ako. Yung mga katid sila. Simula doon. Yun. Yun dyan. Hanggang doon sa dulo. Tapos ito yung dagat na. Upload ko to Brel 360. Yan. Mayroong kubo dun sa dulo. Dito bubumper kami mamayang gabi. Kasama ko ng bulan. Marami natin yung kaya. Ulang. Ilupin. Meron. Bili tayo. Nagdala na ako tent Dito dito yung buhay ng ano dito. Pupunta kayo dito, hanapin nyo tong bata na to, Braille. Alvin na uncle, pagsaktak sila. Ha? Pagsaktak sila. Magpira dito. Bili ka lang ng ulamin natin mamaya. Ihaw. Ihawin natin. Dali dito sa ano. Sarap dito mamayang gabi. Walang tao dito Sulubong dagat. Yan, kubo na Wala. Binabili ko na si Braille ng isda. Yung hawin na kami, ayan na siya. Pero kasing parating na isda ko Mag-tent lang ako Ayun ako lang naman. Si Brian naman yung dito lang sa Bagatanin dito sa Lung, Pangasinan, Bagatanin. Okay dito. Yung dagat Lang yung kurma ng dagat na to, parang ito, nasa mga bata. Ang galing Ang galing. Yun lang siya. Nasa bata, babaw lang to. Tapos may sandbar siya. May sandbar. May sandbar na yun, yung mga pang-adult na doon. Adult na doon. Kasi medyo malalim ko. Ang galing Ito kayo dito. Para yan, malinaw. Hindi lang yung tubig.
Rodriguez. Nag-ipon ng sunugin. Marami mas sunog dito ng kaway mamayang gabi. Excited ako dito. Ayos na ayos to. Lang dito. Woo! Sarap. Ayan, sa kabila. Kahit kub to, huwag kayong mag-alala dahil may seal site, may kuhan. Pwede mag-update, mag-upload. Maganda rin sa kabila. Paliparin ko yung drone ha, tignan natin yung drone kung gagana pa siya. Try ko lang para makita natin yung aerial. The home point has been updated. Please check it on the map. Pabilisan na anong percent na po. Pabilisan na lang natin. Sayang, naganda yung pipe. Puro pagkataan tapos nakitang swimming pool dyan. Di pag-asa. Namin tayo. Bilisan na lang natin kasi malulubat na naman. Malulubat na naman. Ikibuar. Ito na yung dagat oh. Yung dagat sa Magatanin. Ito na yung dito sa wala na, malulubat na naman. Perbit mo yun. Malubat. Hindi naka-charge maigi. Baba mo ng 12. Pasilip ko na lang muna yung mga ano. Yan yung kabuuan niya. Lubat, hindi namin na... Actually, pinalipatan namin kanina kaso nga lang din nag-record. Sayang. Hindi akong gamit. Hindi dapat mo kaya ba? Dito yung amin na. Go home. Ano muna kami, mag-harvest muna. Mag-harvest muna kayo ng isda. Hindi ko na video yung kanina. Lubat kasi, bila. Lubat kasi, alis.
Si Bel, oh. Garbis kami na. Garbis kami ng isda. Saan ito lang? Ayan, yung crabs, oh. Brian, huliin mo isa. Huliin mo isa. Tapos pakita rin, ano. Yeah! Yan. Dali. Up, dali. Yan, oh. Ito. Oh. Yan. Naulam din yan. Kunin ba? Yan. Ito. Yan. Kunin. Paano natin makakuha ng buhay yan? Dalhin sa kan. Bayan man kamong kalma tayo mo ulit. Sige. Pakawalan mo na. Oh. Na. Okay. Yan. Yan. Yan ang isda. Harvest! Wala na yata. Well, Saan? Ayun. Ito. Yung race. Nakahuli lang. Ayun kanina, oh. Sisig ang sunod na video natin. Magkatulong pong abangan nyo yung sunod at mag-prepare ako ng flashlight na gumagalaw ko yan, bago lang. Prepare ako ng pang night diving. Night diving kami. Uy, tumalong pa isa. Nakawala na. Talong pa isa. Kaya mo na yan. Buhay pa. Prepare ako ng yung pang scuba dive na flashlight, waterproof. Yung buhay pa, oh. Buhay pa. Ang target namin yung crabs na kulay puti. Ay, puti yung pula. Pula, yung masarap. Ilocano, marabukakaw. Hindi, meron pa isa yung pagkabayo ba yan? Kabayo. Yun yung target namin. Kasi masarap yun eh. Balik kami doon. Sige. Yan, balik na kami sa... Guys, ito lang sa tapat, oh. Grabe, ano? Tapat lang, buhay ka na. Oh, yan. Pwede, bright. Yan, oh. Kami nakuha namin. Una sa pangalawang harvest. Pangalawang harvest yan. Harvest ulit kami ng 9. Mapuno yung balik na kami sa guys. Yan. Actually ako lang dito. Ako lang kasi walang tao eh. Kaya nakuha namin kanina, oh. Yeah, Sinigang. Ang pangalan isda na yan? Kugaw. Tapos May talakitok. nakitok pa. May kasamang hipon. Ipon. Wala na, busog na ako, hindi ko na kaya. Puno yung ituan ko ba? Hindi makaya. Sama kayo sa biyahe ni Upang Drumpon para makatikim kayo nito. Bagong huli to, mamaya. Anong oras natin harvestin? Mag-harvest kami ulit, abangan ninyo, mag-harvest kami ulit ng dito sa... Duyan na tayo. Bukas na harvestin yung... Brian, bukas na harvestin? Maaga daw bukas mag-harvest. Abangan nyo na lang. Tulog na. Ako, matulad daw. Dito lang ako sa duyan matulog eh. Sabi kami ni Brian. Alright.
Ayos, ayos. Tulog na. 11:30 na rin eh. Good morning! Umaga na. Gising na kami. Tuwa naman ako sa tabing dagat. Uwi na. Ginaw. Ayan o. Umaga, ito na, ito na. Itsura ng wow. Woo! Malamig nga lang, hindi ako maligo. Ginaw. 360 niya. Pangaraw to. Umaga. Pa rin, sulo-sulo pa rin. Sarili ko yung dagat. Actually pala meron kaming ano, yung di ba kagabi, yung nakita nyo kagabi yung kinuha na, nahuli namin isda. Ayan o. Ilagay pa kami dito, kukunin namin mamaya. Ayun, yung kain na yun, doon namin kinusok. Ganyan o. Ganyan. Maiksi lang, pero dito lang, gabi. Yung gabi, yung marami isda, dito lang namin. Huli marami. Dami. Yung gabi. Dami. Mamaya, kunin namin. Ayan. Kunin na namin. Tumor tayo. Ay, tanggalin mo naman lang. Sige, tingnan natin ha. Tatanggalin na eh. Ito lang yun ako pero marami pala. Pero marami na rin. Maiyan siguro yan 1 kilo. Mabenta kami, Israel. Pero namin yung corals. Sana malinaw. Para kung malinaw, maganda. Linaw ng tubig oh. Super linaw. Linaw. Ito dito oh. Magalaw. Magalaw eh. Magalaw yung dagat.
formation sa dito taas. Mataas. Isda. Ini cave ya? Cave. Kel, video kan Kel, piwisan. Yeah. Dito kami sa may ano, parang lagoon niya. Yun. Wala. Saan? Saan piwisan? Orang Kel. Ayun, ganda. Ayun. Yuhu. Tas. Ayos. Pagka dito sa Sagno, the best. May parang lagoon siya dito, oh, lagoon. Pero pag maligo kayo ng tanghali, di kayo maarawan. Dahil malilim. Ganda. Next day. Ano? Ganda. Ito na yung pinaka-the best na puntahan ninyo pag punta kayo dito sa Agdo. Ano ba? Dito lang kami lalabas. Dito kayo pumasok. Kanina dito kayo pumasok. Tapos dito lang kami lalabas. Dito lang kami lalabas. Dali. Alright. Alright. Ayan na. Alright.